Tumigil ang trend. Sa wakas, nandito na sa Sochi, parang soft drinks na nakalimutan sa bag, kumakawala ang excitement sa akin. Ang hangin, amoy alat at sunscreen, parang nangangako ng isang magandang araw. Ang dalampasigan, parang gintong laso sa di kalayuan, ay inaakit akong lumapit. Sumabay ako sa dami ng mga tao papunta sa dalampasigan, hatak ng tawanan at pananabik. Ang buhangin, malamig pa dahil sa gabi, ay masarap tapakan. Bawat hakbang ay palapit ako sa kumikinang na Black Sea. Ang tubig nito ay parang salamin na nagre-reflekto sa bughaw na langit. Kumikinang ang dagat itim sa ilalim ng sikat ng araw. Ang mga alon na may puting tuktok ay marahang humahampas sa dalampasigan. Ang hangin ay puno ng tunog ng tawanan ng mga bata, ang ritmikong paghampas ng mga volleyball, at ang nakakaakit na tunog ng mga alon. Ang Sochi, naliligo sa ginintuang sikat ng tag-araw, ay isang simponya ng mga tanawin at tunog. Humanap ako ng pwesto sa mataong dalampasigan at inilatag ang aking tuwalya sa mainit na buhangin. Ang araw, isang mabait na presensya sa kalangitan, ay bukas palad na nagbibigay ng init. Sa paligid ko, isang tapestriya ng mga tanned na balat at makukulay na swimsuit ang bumungad, bawat isa ay nagkukwento ng isang tahimik na kwento ng tag-araw. Ang dalampasigan ay buhay na buhay sa iba't ibang aktibidad. Ang mga bata, habang ang kanilang mga tawa ay umaalingaw-ngaw sa buhanginan, ay gumagawa ng mga detalyadong kastilyong buhangin. Hinuhubog ng kanilang maliliit na kamay ang kanilang mga pangarap. Mga grupo ng mga teenager, ang kanilang mga katawan ay kumikinang dahil sa langis na pampakintab, ay naglalaro ng volleyball. Ang hangin ay tila sumasabay sa kanilang enerhiya. Ang kanilang mga sigaw ay parang mga bantas sa simponya ng dalampasigan. Sa di kalayuan, sa malamig na tubig, ang mga manlalangoy ay parang lumilipad. Ang ilan, kontento na lamang na lumutang, ay nagpapaagos sa banayad na alon. Ang iba naman, mas malakas ang loob, ay sumasakay sa mga alon gamit ang mga makukulay na salbabida. Ang kanilang mga tili ng tuwa ay dinadala ng hangin sa dagat. Parang isang kaleidoscope ng mga kulay sa aking paningin. Ang beach ay buhay na buhay, dahil sa nakasisilaw na mga swimwear, bawat isa ay may kanya-kanyang kwento. Mula sa mga neon hues hanggang sa mga pastel shades, ang dami ng mga kulay ay isang nakabusog sa mata. Parang naging isang canvas ang beach, pinintahan ng mga makukulay na ekspresyon ng summer fashion. Sumasayaw ang sinag ng araw sa tubig, na nagre-reflekto sa mga matingkad na kulay at lumilikha ng isang nakakabighaning palabas. Bawat hakbang ko ay nagpapakita ng panibagong kulay, isang bang fashion statement na naghihintay na matuklasan. Ang mga swimwear, parang sarili nilang lengguwahe, ay nagsasabi ng maraming tungkol sa nagsusuot. Bawat estilo, bawat hiwa, bawat disenyo ay isang deklarasyon ng personalidad at panlasa. Ang beach ay isang runway, at bawat nasa beach ay isang modelo. Ipinagmamalaki ang kanilang mga sarili ng may kumpiyansa. Nakakamangha ang iba't ibang estilo, mula sa mga simple at minimalist na disenyo, hanggang sa mga nakabold at agaw-pansing mga print. Malinaw na ang swimwear ay higit pa sa isang pangangailangan. Ito ay isang paraan ng pagpapahayag ng sarili, isang paraan ng pakikipag-usap ng walang salita. Ang mga makikinis na bikini, naka-bold at matingkad, ay nagpahayag ng kumpiyansa ng mga kababaihan. Suot nila ang kanilang mga bikini na parang baluti, nagpapakita ng lakas at tiwala sa sarili. Ang mga matingkad na kulay at mapangahas na hiwa ay patunay ng kanilang katapangan, ang kanilang kahandaang magpakita at mapansin. Bawat bikini ay isang pahayag, isang proklamasyon ng pagiging individual at empowerment. Ang beach ang kanilang entablado, at pag-ari nila ito sa bawat hakbang, bawat pose. Ang sporty swim trunks, madalas na may mga logo ng sikat na football teams, ay nagpapahiwatig ng pagmamahal sa laro. Isinusuot ng mga kalalakihan ang kanilang mga trunks ng may pagmamalaki, ipinapakita ang kanilang katapatan sa kanilang mga paboritong koponan. Ang mga logo ay higit pa sa mga dekorasyon. Ang mga ito ay simbolo ng passion at loyalty. Ang beach ay hindi lamang isang lugar para mag-relax. Ito ay isang lugar upang ipagdiwang ang kanilang pagmamahal sa esport. Ramdam na ramdam ang enerhiya habang naglalaro sila ng mga beach games at nag-cheer para sa kanilang mga koponan. Ang kanilang mga trunks ay parang badge of honor. At ang classic Speedo, isang walang kupas na simbolo ng Russian beach culture, ay nagpakita, suot ng may pagmamalaki. Tinanggap ng mga kalalakihan ang simple at tradisyonal na Speedo,
isang swimwear na nanatili sa paglipas ng panahon. Mayroong sense of nostalgia sa kanilang pinili, isang pagtingin sa nakaraan at isang pagdiriwang ng hindi kumukupas na estilo. Ang Speedo ay higit pa sa isang swimwear. Ito ay isang cultural icon, isang piraso ng kasaysayan na isinusuot ng may pagmamalaki. Ang mga matatandang kababaihan, na ang kanilang mga mukha ay bakas ang mga kwento ng panahon, ay mas gusto ang mga one-piece swimsuits. Kadalasan ay may kasamang malapad na sombrero na nagbibigay ng proteksyon mula sa araw. Ang mga kababaihang ito ay nagdala ng isang sense of grace at elegance sa beach. Ang kanilang mga piniling swimwear ay nagpapakita ng kanilang karunungan at karanasan. Ang mga one-piece swimsuits ay praktikal at nakaistilong, nagbibigay ng ginhawa at takip. Ang mga malapad na sombrero ay nagdagdagdag ng isang touch of sophistication. Pinoprotektahan sila mula sa malakas na sikat ng araw habang nagdaragdag sa kanilang walang hanggang kagandahan. Ang kanilang presensya, isang nakakaaliw na presensya, ay nagdagdag ng isang touch of nostalgia sa masiglang eksena. Ang mga kababaihang ito ang tagapag-ingat ng mga alaala. Ang kanilang presensya ay isang paalala sa mayamang kasaysayan ng beach. Nasaksihan nila ang pagbabago ng beach sa paglipas ng mga taon, ngunit ang kanilang pagmamahal dito ay nanatiling hindi nagbabago. Ang kanilang mga simpleng swimwear at sun hats ay patunay ng kanilang walang hanggang estilo at kagandahan. Habang naglalakad sila sa dalampasigan, nagdala sila ng isang sense of continuity at tradisyon, isang link sa pagitan ng nakaraan at kasalukuyan. Ang beach ay isang tapestry ng mga kwento, at ang mga kababaihang ito ang pinakamahalagang sinulid nito. Ang hangin, puno ng amoy ng sunscreen at alat, ay biglang binutas ng isang bagong aroma. Usok at masarap na inihaw na karne, lumulutang mula sa malapit na mga grill. Shashlik, ang pinaka-essential na Russian barbecue, ay inihahanda. Ang aroma nito ay isang tawag sa mga nagugutom na beachgoers. Nagtitipon ang mga pamilya sa paligid ng mga pansamantalang grill, ang kanilang tawanan ay sinabayan ng pagsirit ng karne at kaluskos ng nasusunog na kahoy. Ang aroma, nakakalasing at parang sinauna, ay nagpapaalala ng mga tag-init noong bata pa, ng mahahabang araw na ginugol sa tabi ng tubig, at ng mga sama-samang kainan sa ilalim ng bukas na kalangitan. Ika-6 na bahagi, mga kwento ng Black Sea. Ang Black Sea, isang tahimik na saksi sa di mabilang na tag-init, ay bumubulong ng mga kwento ng lumipas. Mga alamat ng mga sinaunang mandaragat, ng malalakas na bagyo at mga nakatagong kayamanan, ay dinadala ng maalat na hangin. Bawat alon na humahampas sa dalampasigan ay tila may dalang kwento mula sa kailaliman ng panahon. Ang mga sinaunang guho na nakakalat sa baybayin ay nakatayo bilang mga tahimik na bantayog, saksi sa paglipas ng mga siglo. Nagkukwento sila ng mga sibilisasyon na matagal nang nawala, ng mga daungan na dating maingay at mga ruta ng kalakalan na masagana, ng mga labanang ipinaglaban at natalo, at ng walang humpay na pagmamartsa ng panahon. Ang simoy ng hangin na dumadampi sa mga halaman sa baybayin ay may daladalang amoy ng asin at pangako ng pakikipagsapalaran. Bumubulong ito ng mga sikreto sa mga handang makinig, mga sikreto ng mga barkong lumubog at mga kayamanang nakabaon, ng pag-ibig na nawala at natagpuan, ng mga pangarap na nabigo at natupad. Ang dalampasigan, kasama ang pabago-bagong tanawin, ay isang patunay sa kapangyarihan ng kalikasan at sa katatagan ng buhay. Habang pinapanood ko ang paglubog ng araw sa abot-tanaw, na nagpinta sa kalangitan ng mga kulay kahel at lila, hindi ko maiwasang humanga. Ang ganda ng sandaling iyon ay panandalian, ngunit nag-iwan ito ng marka sa aking kaluluwa. Ito ay isang paalala ng lumilipas na katangian ng buhay, ng mga sandali ng saya at lungkot na bumubuo sa ating pag-iral. Ang kalangitan, na nagliliyab sa kulay, ay tila sumasalamin sa mga emosyon na umiikot sa loob ko. Para bang ang sansinukob mismo ay sinusubukang makipag-usap upang makibahagi sa kagandahan at sakit ng karanasan ng tao. Ang paglubog ng araw, kasama ang matingkad na kulay nito, ay isang canvas kung saan ipininta ang mga kwento ng di mabilang na buhay. Naiisip ko ang mga multo ng mga mandaragat noon. Ang kanilang tawanan ay umaalingaw-ngaw sa mga hampas ng alon. Ang mga espestrong figura na ito, matagal nang nawala sa mortal na mundo, ay tila nananatili sa takip-silim. Ang kanilang presensya ay isang paalala ng walang hanggang espiritu ng mga taong nangahas na makipagsapalaran sa hindi alam. Ang kanilang mga kwento, kahit na nawala sa panahon, ay nabubuhay sa mga bulong ng dagat. Ang mga humahampas na alon,
kasama ang kanilang walang humpay na enerhiya, ay tila nagsasalita ng mga pakikibaka at tagumpay ng mga nauna sa atin. Bawat alon, isang testamento sa kapangyarihan ng kalikasan, ay may dalang mga alaala ng nakaraan, isang paalala ng hindi masusupil na espiritu ng sangkatuhan. Ang maindayog na pag-agos at pag-atras ng mga alon, isang palaging paalala ng paglipas ng panahon, ay may kakaibang alindog. Para bang ang dagat mismo ay isang buhay na nilalang, humihinga papasok at palabas, ang tibok ng puso nito ay kasabay ng pulso ng mundo. Ang walang hanggang sayaw na ito ng mga alon ay nagsasalita ng paikot na katangian ng pag-iral, ng mga simula at wakas, ng buhay at kamatayan. Ang pagtaas at pagbaba ng tubig ay isang metapora para sa paglalakbay ng buhay. Nagsasalita ito ng mga pagtaas at pagbaba, mga sandali ng saya at lungkot, mga tagumpay at pagkatalo na tumutukoy sa ating pag-iral. Ang dagat, kasama ang pabago-bagong kalooban, ay isang refleksyon ng kalagayan ng tao, isang salamin sa ating sariling mga kaluluwa. Nagsasalita ito ng mga simula at wakas, ng mga kagalakan at kalungkutan, at ng paikot na katangian ng buhay mismo. Ang pagsikat ng araw, na nagbabalita ng isang bagong araw, ay isang simbolo ng pag-asa at pagbabago, habang ang paglubog ng araw, kasama ang kumukupas na liwanag, ay isang paalala ng hindi maiwasang pagbabago. Ang dagat, sa lahat ng kanyang kamahalan ay isang palaging kasama, isang mapagkukunan ng inspirasyon at aliw. At kaya, habang nakatayo ako sa dalampasigan, nakikinig sa simponya ng mga alon, nakaramdam ako ng malalim na koneksyon sa nakaraan, kasalukuyan, at hinaharap. Ang Black Sea, kasama ang walang hanggang kagandahan at walang katapusang mga kwento, ay isang paalala ng walang hanggang kapangyarihan ng kalikasan at ang katatagan ng espiritu ng tao. Ikapitong bahagi, mga anak ng araw. Habang nagsisimula ng lumubog ang araw, at naghahaba ang mga anino sa buhanginan, nag-iba ang itsura ng dalampasigan. Ang hangin, na hindi na mainit tulad ng kanina, ay naging malamig at presko. Ang mga bata, na ang balat ay hinagkan ng ginintuang araw, ay nagtatakbuhan sa buhanginan. Ang kanilang mga tawa ay umaalingaw-ngaw sa takipsilim. Hinabol nila ang mga along papalayo. Ang kanilang maliliit na bakas ng paa ay panandaliang marka ng kanilang pagdaan. Ang kanilang kagalakan, puro at walang bahid ng anumang problema, ay isang paalala sa mga simpleng kasiyahan sa buhay, mga kasiyahan na higit pa sa wika at kultura. Bahagi 8, mga kulay ng paglubog ng araw. Ang langit, parang isang canvas na patuloy na nagbabago ang kulay, ay nagpakita ng isang huling, kahanga-hangang palabas. Ang mga kulay ng kahel, rosas, at lila ay nagsasama-sama na lumilikha ng isang nakamamanghang obra maestra. Ang papalubog na araw, isang nagliliyab na bola na lumulubog sa ilalim ng abot-tanaw, ay nagbigay ng mainit na liwanag sa tubig, ginagawang kumikinang na kalawakan ng likidong ginto ang dagat. Ang dalampasigan, naliligo sa malambot na liwanag ng papalubog na araw, ay nagkaroon ng mahiwagang katangian. Magkahawak kamay na naglalakad ang mga magkasintahan, ang kanilang mga silweta ay nakabalangkas laban sa kumikinang na abot-tanaw. Tinitipon ng mga pamilya ang kanilang mga gamit, ang kanilang mga tawa ay mahina na umaalingaw-ngaw sa takipsilim. Bahagi 9, mga alaalang nakaukit sa buhangin. Habang lumalalim ang gabi, unti-unting nawala ng tao ang dalampasigan. Ang dating maingay na baybayin, na puno ng tawanan at mga tunog ng kasiyahan, ay nagsimulang tumahimik. Lumubog na ang araw sa ilalim ng abot-tanaw na nagbibigay ng ginintuang kulay sa tubig, at ang langit ay naging isang canvas na malalim na lila at asul. Ang banayad na alon ay humahampas sa baybayin, bumubulong ng mga sikreto ng araw na lumipas. Naglaho na ang mga huling naliligo sa araw, naiwan lamang ang malabong bakas ng mga paa sa buhangin. Ang mga bakas ng paa na ito, na malapit nang mawala dahil sa hampas ng alon, ay mga tahimik na saksi sa mga pangyayari sa araw na iyon. Bawat hakbang ay nagkukwento, isang panandaliang sandali ng koneksyon sa lupa sa ilalim. Ang dalampasigan, na halos walang taon ngayon, ay kumakapit sa mga alaalang ito, kahit sa sandaling panahon lamang. Ang dating makulay na tapiserya ng buhay ay maingat na itinupi. Naiwan ang isang pakiramdam ng katahimikan. Ang dalampasigan, ngayon ay isang tahimik at payapang lugar, ay tila humihinga ng maluwag. Ang kaguluhan ng araw ay napalitan ng katahimikan ng gabi. Ang mga bituin ay nagsimulang kumislap sa langit, at ang buwan ay nagbigay ng banayad na liwanag sa buhangin, na lumilikha ng isang mahiwagang kapaligiran. Ang araw, isang panandaliang sandali ay natapos na.
Ngunit habang lumulubog ang araw, nag-iwan ito ng mga alaala tulad ng mga piraso ng tinapay na nagtuturo pabalik sa mga sandali ng kagalakan at koneksyon. Ang dalampasigan, naliligo ngayon sa malambot na liwanag ng takip silim, ay kumakapit sa mga alaalang ito. Pinapanatili ang mga ito sa mga butil ng buhangin at mga bulong ng hangin. Ngunit ang mga alaala, tulad ng mga kabibe na nakakalat sa baybayin, ay nananatili. Bawat kabibe, isang maliit na kayamanan, ay may kanya-kanyang kwento. Ang mga ito ay labi ng paglalakbay ng karagatan, dala ng mga alon at idineposito sa baybayin. Tulad ng mga kabibe na ito, ang mga alaala ng araw ay nakakalat, naghihintay na mapulot at mahalin, mga alaala ng tawanan at sikat ng araw, ng mga sandaling ibinahagi sa mga kaibigan at mga mahal sa buhay. Ang tunog ng tawanan ay umalingaw-ngaw sa isip, isang paalala ng kagalakan na pumuno sa araw. Ito ang mga sandali na nagpapaganda sa buhay, ang mga simpleng kasiyahan na nagbubuklod sa mga tao, ng mga pinagsasaluhang pagkain at mga paa na may buhangin, ng pakiramdam ng mainit na buhangin sa ilalim ng iyong mga paa at ang lasa ng asin sa hangin. Ito ang mga sandali na lumikha ng mga ugnayan na nagpabago sa mga estranghero upang maging magkaibigan at mga kaibigan tungo sa pamilya. Ang dalampasigan ay isang lugar ng koneksyon kung saan ang mga alaala ay ginagawa at pinahahalagahan. Nang isang araw ng tag-araw na ginugol sa yakap ng Black Sea, ang malamig na tubig ay nagbigay ng pahinga mula sa init, at ang mga alon ay nag-alok ng pakiramdam ng kalayaan at pakikipagsapalaran. Ang dalampasigan ay isang lugar ng pagtakas, kung saan ang mga alalahanin ay iniiwan, at ang kasalukuyang sandali lamang ang mahalaga. Mga alaala na dadalhin pa uwi, tulad ng mga mahalagang souvenir, na pahalagahan kahit na matagal nang nawala ang mga bakas ng araw. Ang mga alaalang ito, tulad ng mga kabibe at mga buhangin na nakolekta mula sa baybayin, ay ingatan upang balikan sa malamig na gabi ng taglamig kapag ang init ng araw ay tila isang malayong alaala. Ang mga ito ang mga kayamanan ng puso, ang mga sandali na nagpayaman at nagpakumpleto sa buhay.